Well, uh, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa. Pero Mr. Chair, ang punto lang ito, ang punto lang ang punto lang ang... Senator Rontiveros has the floor salamat ka ayaw, Mr. Chair. Uh, so i, i summarize ko na lang yung uh, unang line of questioning ko. The point of my question tungkol sa assuming responsibility or not kina Kian, Carl Anthony Nunez, uh, itatanong ko rin dapat si Althea Barbon na 4 years old at si Carl Arnais at si Reynaldo de Guzman Elias Kulot Uh, sa na, na confirmed sa Caloocan Court na the evidence was merely planted by the police. Ang point ng unang questioning ko na yon ay kung ina-acknowledge nyo o hindi na yung policy nyo caused the death of innocence. So lastly, Mr. Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente, pero nahahay blood yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang. Una po, But, yes, Mr. Chair. Ganoon lang siguro kasi uh, excited lang ako first time ako naka-appear ng Senate. But uh wala uh, wala personalan 'yan. Uh, it has nothing to do with you uh yung character ko. Yung boses ko lang kasi kasi excited uh but uh, if you are offended by the Diminor. minor. Then mag-change gear ako. Uh, I'll I'll try to do it moder with moderation. Salamat kayo Mr. Continue ma'am, continue. Salamat kayo Mr. Chair. Um, a check hindi... up sa dali ma'am. Uh Mr. Ganito, Chair, and I'm addressing lahat kayo. Taga probinsya po ako. Hindi niyo pwede ako'y masumo na pa-paulit-ulit. Pa, ulit. Pag ginawa, ginawa ninyo yan, isnabin ko kayo. Wala akong pera. Uh, I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano Mahal yan. Uh, hmm. I am, uh, bubuhay ako sa retirement pay ko. So, pati itong pamasahe ko, retirement pay yes, ko yan, Wala akong negosyo ever since. Guberno lang ako. I have been an employee of government ever since. Kaya I, I do not have an my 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 public life is open to everybody. So magastos so, masyado ma'am kaya kung maari lang taposin natin ito hanggang bukas wag na tayong umalis bali. dito. Thank you, thank you, Mr. President. Salamat kayo, Mr. Yes, sir. Chair. So, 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 taposin talaga natin ito. Uh, ta talagang ano, uh, ta taposin natin ito dito ngayon. Huwag tayong umalis dito sa hanggang umaga. Umabot man tayo hanggang umaga bukas. Huwag tayong umalis dito. Taposin natin dito. Okay, Mr. President, um, we are priori prioritizing the questions directed to you. Senator Ortiveros. Salamat kay Mr. Chair. So, uh, pangalawang tanong ko, uh, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe ang ginawa. Ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mr. Chair? You call Padilla now because he is lying. I do not know him and I do not have to congratulate this policeman and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Tata trabaho kayo dyan. So, you do not confirm na tinawagan nyo si Senior not, Superintendent Padilla? I only congratulate people with, uh, who... Ito ang mga do graduate with honor uh, kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero mag-gratulate well, ako ng ano, ano. Well, Mr. Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangang investigate yung... Uh, graduating with with honors sa academy. Pero yung EJ case sa war on drugs, kailangan talagang, ini kaya natin iniinvestigate. Kaya ma'am, huwag uh, tayong Chair. umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin. Well, Mr. Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, sina, ba sina, Bakit, bakit, ano bakit? Tinawag sa inyo ako dito, tapos yan lang ang huli ninyong tanong? Ah, may mga colleagues pa yata tayo, <laughs> Mr. Chair, na magtatanong sa dating presidente. So, for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang sa pumunta sa jail? O pa, uh, para i-paraphrase i ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte? Ma'am? presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? E kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigat. So mas okay walang pong trabaho. patayin sila kaysa ipreso sila? Wala mo pakialam dyan sa criminal, ma'am. Ma so thank you for ako making that of record. Akong alam sa criminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta. Well, Mr. Eh, Chair, for eh, the record... You, you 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 make your own history in this planet. Yes, Mr. Yun Chair. Yun ang gusto nilang mangyari doon sila, uh, doon sila sa imperno. At doon tayo magkita. Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa Impyerno. Dito uh, lang sa bansa natin uh, pwede tayong mag-investigate. Doon tayo pupunta. Well, uh, wala po akong ambisyon pumuntang Impyerno uh, uh, pa. Uh, uh, pero Mr. <tags> Chair, pero Mr. Chair, mm. ang punto lang, ang ang punto lang nito ay uh, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police uh, operations Supposed to be at sinabi ng mga resource persons, merong pong uh, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce uh, pag-implement uh, ng police anti-drug uh, operation. So ang premise is yun na nga arrest muna na uh, uh, at build build the case. Well, uh, Mr. Chair, no, uh, as a final word. I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating Presidente involving criminal acts. Salamat kayo. Uh, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kayo, Mr. Chair. Thank you, Senator. Mr. Mr. Chair. Chair. Go ahead, Mr. President. Uh, nagtataka ako hanggang ngayon ng Justice Department, hindi pa nagpile ng kaso hanggang ngayon, katagal, lang. katagal na. Katagal ko na Ba't tagal na ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapahal ng kaso? Mr. Chair, another addition to the list that's growing by the minute. So, okay, for the record, oh, Mr. President. Wala. wala, tayo, wala. wala. Mr. Mr. President, for the record, kasi may Mr. Mr. nagtanong Pre din sa akin Mr. eh. Mr. Sir, wala. Huwag na tayo magdrama dito. Tapos yan na natin ah. itong istorya na ito dito sa Pilipinas. For the record, Mr. Kasi Mr. President, na, wala. Kasi naawa ako dito ah. sa mga pulis. Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis pati sundalo. Kaya ako po, akin mind and mind alone. Pag nag-inutusan ko ito, mag-operate itong mga buang na ito, kung anong mangyari akin yan, I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, uh, Mr. Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga police na pumasok ng kidnapping, alam nila yung police nila pinatay ko. Thank you Mr. President. Uh, uh, ako po may tanong din. Uh, Pinag-aralan namin yung pinanood namin yung mga footages mo nung you were president elect tapos naging presidente. May meron kayong sinasabi ng reward, iba-iba nga yung amounts tapos sasabihin niyo parang parang may encouragement na pumatay, patayin ang mga kriminal pero dudugtungan nyo parati sa dulo ng Uh, lalo na kung uh, sa peligro yung buhay ninyo. Okay. So, when, ito, ito lang po tanong ko. So, when you were president, hindi nyo ba po concern na malito yung mga nakikinig sa'yo, na kausap mo mga law enforcers, na may maniwala, lalo na dun sa first part ng, uh, ng sinabi mo at na-confuse na, na sila sa... Kasi Pasiko, po yung mga pronouncements po ninyo, Ms. President. When you were president, were you not concerned that you will be misinterpreted? Hindi, kasi matagal akong instructor ng police eh. Ay, dumadaan ito sa psychiatric. Ano, ng, mm, gagastos pa ako ng... When well, I was also president, ay, may pay funding ako dito sa mga psychiatric uh, ano nila. Nandiyan yan sa item eh. Hindi naman ito, ano, at saka, alam mo, mister, alam mo, senator, pagka yung mga gano'ng mga heinous mga, ano, mga patayan dito, ang presidente o mayor, hindi pwedeng mag, mag, mag tag, ano na ng, kailangan magbitaw ka talaga ng salita. O, tanginan ninyo kasi pag hindi, walang... Ay, hindi ako na nag Look at my city. L we, we, I would like to... Uh, we travel back. Ano ang sudad ng Davao noon? Nung hindi pa ako mayo. Nandyan yung komunista, nandyan yung mga hot-offer, nandyan lahat. Abusado na polis, abusado na sundalo puro kriminal, puro kanya-kanya. Nung na-mayor ako, sabi ko, hinto kayo, either, ayan, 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 mga nandyan na may nanon. Sabi ko sa mga polis, either patayin ninyo ako o papatayin ko kayo. Putang hina, huminto kayo dyan, let's say kayo. Hey, kung sinabi ko yan sa mga kriminal, uh, sa police, lalo na sa kriminal. Pero yung mga police na nagkidnap, sumali sa hold up, mga tao nila, pinatay ko talaga. Alam nila yan. Ibibigay nila yung pangalan kung tanungin mo. All you have to do is to place them under oath. Eh, sinabi ko sa kanila, eh, pati kayo pag hindi ninyo, madisiplina yung mga tao ninyo. Bayad ang mga tao ng swildo ninyo, tapos pati kayo kasali dyan. Stricto talaga ako sa pulis. Ayan na sila, oh. puro general yan protektado ko ang pulis pag sa trabaho. Kasi mademoralize demoralize pag hayaan mo. Alam mo ba, Senator, nung mayor ako, ayan, buro dumaan ng Dabao yan, puro naging police yan. Pagka ang pulis nagkaroon ng kaso, yung araw na yon na-file yung kaso against the police. Putay na yung sweldo niya, hinto na yan. Wala nang pagkain na dumadating doon sa pati yung mga anak. Hinto pati yung edukasyon ng bata. Kaya pinoprotektahan ko sila. Pinoprotektahan ito, ito puro generals. Pero alam nila, sila mismo pinaprotektahan ko Dumaan ang kaso yan. Pero yung mga pulis na gago, put, ang, can, can I, okay, I will take advantage of the presence of the former president and then ask now the the police generals present uh, this afternoon. Narinig niyo yung sinabi ni Presidente? Oh, At, uh, uh, Danau, Generals Danau and Kuy, do you confirm what the president said? na kung involve ang polis ninyo sa krimen, eh, siya mismo ang pinapatay daw niya. So ano, do you confirm uh, such a statement? Alam nila yan. Uh, as far as I'm concerned, sir, when I was uh, under the Davao City Police Office, hindi naman siguro siya pinapatay. <laughs> So tell us, uh, as as figure, far as I know, sir, wala man pinatay po si mayor talaga. What do you do? What do you do to the police policemen involved in crime? Policeman is involved in crime, yes, sir? That's, yes, that's okay. the scenario. Eh. Oh. Uh, sir, nung panahon ko, when I was the city director, there was one policeman who was uh, discharged for illegal drugs. And unfortunately, uh, hindi ko na lang po i-mention yung pangalan kung sino yung congressman, na nilapitan at naka uh, nareinstate na po sa serbisyo, in short. Okay, he was already discharged from illegal drugs. Wala pang one year, sir. Walang ginawa, kundi magmaoy, mamaril, at binabaril niya, sir, yung kanyang misis, binabatel-indok niya yan. Okay? So, in short, sir, yung taong yun, kinausap ko. Kasi sabi ko, kababalik mo lang, baka pwede namang maglaylo ka. Okay? So, ang nangyari, sir, naglaylo siguro ng tatlong linggo. Ganon uli, sir. So, binaril na ng binaril yung misis niya. And accordingly, sabi mismo ng misis niya, Sir, kaya po laging nagwawala na naman itong mister ko dahil bumalik uli sa droga. So, in short, sir, pinatay namin. Ganon lang, sir. Anong sa anong circumstances pa, meaning pinatay niyo pa paano? Eh sir, eh, lumaban sir eh. Pulis may sariling baril sir, binabaril nga niya yung misis kami Kapatay pa. Pinatay niyo sa bahay niya. Yes sir. Inoperate kayo. namin talaga, talaga yes, sir. Nag-operate namin sir, nakalimutan ko lang yung apelyido, okay. pero that was when I was the city director. I think it was 2014. Uh, uh Ano month po. I am familiar with the... Uh, sige, sir. Yeah, sige, yeah. Uh, can you supply the details, Mr. President? Yes, uh, lumaban, sir yung anong petsa so that yung mga gusto mag research further sa insidente anong petsa anong pangalan ng tao uh, and I, i cannot uh, it would be impossible to remember that uh, i have to go back uh, home and... Uh, general Danao no, month day. and year para lang ma, because this happened in Davao City pero anong month and year para yes sir uh, hindi ko lang sir, maalala yung ano pero i was the city director sir eh. pero that was from kasi I was assigned sir from 2012 up to ano? 16 yata? Or ba basta almost 3 years yun sir eh. Thank you. So, walang ginawa yun sir kundi magsumbong sa station. And, uh, actually pinatawag ko sir yung police eh. Yun ngang pinagtataka ko sir. Dahil na-discharge na ito, hindi ko na lang sasabihin sir kung sinong congressman yung nilapitan niya. Sige po. And uh, nakabalik sir sa serbisyo. So yun ang nakakasakit sir sa atin. Del dinischarge ka na nga for illegal drugs, and yet, nakabalik ka uli. Pagbalik mo, the same trabaho, the dr illegal drugs pa rin. So what will we do dun, sir? Alam nga naman na, misis mo, binabaril mo, buntis, binabatil indok mo, hindi e eh, lalo na sa ibang tao. Thank you, General Kuy, uh, any, any reaction to what the President said? Uh, sir, when I was the city director then in uh, 2005, I, I cannot remember any incident of a member of the Davao City Police na na involved in uh, illegal activities. But uh, yung para si po ni Mayor noon was uh, well known to the public, more so to the members of the police force. Uh, Senator, go ahead, uh, sir. Uh, sa, sa lahat ng puro nagdaan ng dabaw to, pinakamabait yan si koi Hindi makapatay ng la lamok yan. Yung, yung iba dyan, Danaw. Patay ka dyan. Alam you know, ang trabaho nito mga to is to confront criminals. And pag nandyan na yan, na, buhay ng nila Ngayon, mamili tayo. Ako, nung mamili ako, sabihin ko, sige, habulin mo. Patayin mo pag lumaban. Yun talaga ngayon. Patayin mo pag lumaban. Hindi ko sinasabi sa isalbids mo. Nasabihin mo, hulihin mo, nakakam pagtapos barilin mo. <laughs> Hindi trabaho ng lalaki yan eh. That, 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 yung, kung tunay ka na lalaki, hindi mo trabaho yung magpatay ng tao na... Uh, bigyan mo ng baril, mag, magbarila na lang kayo. Alam nila yan lahat. Eh, ayan si uh, uh, katabi mong senador, alam niya yan. Uh, uh, yeah. Senator uh, De La Rosa. Mr. Chair, I would, I would like to share also my own personal experience pagdating dyan sa mga words ni President Duterte na sinabi niya, yung pananakot niya sa kriminal na pag kayo gumawa, o lalo na kayo mga polis na involved kayo sa kidnapping, involved kayo sa droga, involved kayo sa hold up, papatayin ko kayo. Yes, sinabi niya yan. Sinabi niya yan. At itong mga polis na ito na namamatay din, namamatay sila during operation na kinandak sa kanila, then lumaban talaga sila. Hindi naman, hindi naman, pupuntahan mo lang yung pulis para barilin. Sabi ka nga ni Presidente, hindi gawain ng lalaki yan. Hindi gawain ng lalaki yan. I have my own personal experience. Isang tao ko noon, matagal na ko ng tao, uh, sinaligan yung trusted ko na tao. Ang problema, nagka-girlfriend ng isang drug addict. Nung na-girlfriend niya yung siya rin tumira na ng droga. Ngayon, nung tumira na siya ng droga, dahan-dahan na rin siya nagbibinta ng droga. Nag-pupusing uh, ano, nag, uh, na siya. So, na siya ngayon. Nung na siya, nag-full-time na talaga siya naging puser. Sabi ni President Duterte nung mirror siya, yung mga pulis na yan na nagbibinta ng droga, papatayin ko kayo. Alam nang nangyari inoperitan yung uh, polis na yon. Tauhan ko yun dati. Inoperitan siya. Pag-operate sa kanya, nag-bypass. Nung nag-positive, siya. Pinasok siya. Barilan sila. Nung mga SWAT na pumasok. Ang ah, masakit pa nga, Mr. Chair. Yung mga SWAT na, kasa na pumasok sa kanya nag-assault classmate niya na matagal niyang kasama from the training center hanggang sila nagiging SWAT hanggang nagiging kasama sa basketball araw-araw kasama sa kusina kumakain araw-araw pero sabi ng pulis na, na yung SWAT na nag-assault Sir anong magagawa ko classmate ko yan hindi ko kayang patayin pero lumaban eh kaya paano ko i-explain ito ngayon sa asawa ng asawa ng classmate ko namatay na kumari ko. Kumari ko pa yon. Ang hirap i-explain, sir. Patay yung classmate ko, pero kung hindi ko rin naman siya barilin, ako mamamatay. Magaling na shooter yung, uh, yung tao na yan. Magaling na bumaril. Kaya ganun po ang nangyari. Pag sinabi ni Presidente Duterte, as a matter of policy, na papatayin ko kayo mga kriminal, papatayin ko kayo mga polis na sindikato, Yon ang ibig sabihin. Papatayin kapag lumaban. Yun talaga. Sabi niya, sabi na, mas gusto ko pagkatapos ng putukan, kayo ang nakatayo. Yung kriminal ang tumba. Hindi kayo ang natumba. Ang kriminal ang nakatayo. Because mahirapan akong mag-explain doon sa pamilya ng polis na namatayan. Pero yung kriminal, wala mang problema kasi sila man talaga na gumawa ng krimen. Kaya kung lumaban, this, mahirap kasi pag kinuha natin yung word palagi na yung intimidation na ginagawa ni Presidente, sa mga kriminal, pang lang yon. Kaya nga, ang ganda ng Davao City dahil takot talaga pumasok ang mga kriminal doon. Sabi niya, pag kayo kriminal pumasok sa Davao City, hindi kayo makakalabas dito. Kaya takot sila. That's intimidation. Pero yung pag-implement ng sinasabi ng papatayin ko kayo, walang pulis na gago na graduate ka ng public safety Public Safety Basic Recruit Course na tinuruan ka ng uh, Police Operational Procedure, tinuruan ka ng mga lahat-lahat ng mga Rules of Court doon sa training mo, tapos, isalbis mo yung tao? Walang pulis na ganun. May, may pinag-aralan ng pulis eh. May pinag-aralan yan. Kahit nasabihin pa si Presidente na, barilin mo dito ha, barilin mo dito, hindi, susundin ng pulis yan. Dahil alam nila what is tama at asong hindi. Kaya, palagi lang, na may misinterpret, na may misquote yung kanyang mga hyperbole, yung mga superlatives, yung mga uh, ano pa yung mga pinagsasabi ni Presidente, just to send the message to the spine of the criminals, natakutin sila. Yun po ang teknik niya. niya. Magaling yan siya sa kung ano, magaling yan siya sa cyber eh. Magaling siya sa pang-iintriga hanggang yung mga criminal mismo magbabarilan sila-sila na lang mismo at uh, yun na. Yun ang ginawa do. niya uh, d Squad, yung mga mga kriminal na nagbabarilan. Salamat sa inyo at uh, wala nang trabaho yung police kayo na mga kriminal nagbabarilan dyan sa Davao City. To complete your story, yeah. uh, saan bato ba Yung sa tauhan mo, if, if you can remember the time frame, uh, time period nung ano month ng, anong year? Nakalimutan Nakalimutan pa, ko. Parang ano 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 na ano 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 One, one, last question from me. I don't know yung mga colleagues ko, meron pa. Meron pong footages kasi na katulad nung sinabi ko kanina, yung sabi mo kung na, na pwede kayo ma-misinterpret na in-encourage nyo patayin pero dudug, dinudugtungan nyo ng kung manlaban, ganun, Pero sabi mo rito, may 3 million ako sa mga drug lords, itong, itong terrorizing, supervising na drugista, 2 million, second echelon, 1 million, ordinaryo, 50,000. Did you actually fulfill itong mga rewards na sinabi niyo po. Kahit na kahit na doon sa pwede niyo sabihin na pasok sa inyo sinabi na napatay mo kasi self defense. Did you did you actually give uh, rewards like this, Mr. President? Story lang yun, sir. Kung police ka, hindi, ito na, dunaw. Kung may pinatay siya, tapos sabihin niya, Sir, saan yung sinabi mong reward? Mumarahin um, kita. Putang ina trabaho mo yung magpatay tapos magkubra. Ano ulit ito? Kahiro mo? Trabaho mo yung magpatay ka pa ng patay. Yan ang trabaho mo. Kaya ka binibigyan ng barele. Eh. Ang ibig kong sabihin, patayin ninyo yung masasamang tao, kriminal wala akong sinabi na pumatay kayo ng inosente. Alam nila ng lahat. Yan sila. Naggalit ako pag ikaw ang polis nag-abuso at may nagsumbong sa akin na binugbog ka ng polis o pinatay mo yung asawa niya, putang inakang polis ka, may problema ka sa akin. Either maglayas ka, alam nila yan. Pag hindi, maabotang kita. Okay. Uh, Mr. Mr. Chair, just just to add to the statement. Say go ahead. Uh, President Duterte, uh, yung sinasabi-sabi niya na pera, amount, amount na ganito, ang, ang uh, may understanding to that is kasama yan sa fear factor na gusto niya i-inject doon sa mga kriminal. Tingnan niyo, no. nung in-announce niya na meron kang babayaran ko yung drug lord. Oh, sabi niya, 1 million? Oh, Iba-ibang prices, iba-ibang uh, uh, amount. Tingnan mo. Parang Kung saan napunta siya. ang mga, ang pinakamalaking drug lord sa, sa Cebu, si Jaguar. Lumayas. Nagtago dito sa Las Piñas. Hanggat dito na sa Las Piñas. Yung mga drug lord sa uh, Iloilo, uh, -Ilo, si Odicta, saan nagpunta? Huh? pumunta dito sa Manila. Kasi natakot sila. Natakot talaga sila, uh, Mr. Chairman. Pero kung sinabi mo na actual na binigay yung pera na yan, na pang takot, na kung may napatay, ibinigay, I don't know. Tanungin natin yung President Duterte kung binigay ba niya kung may namatay. Hindi, kasi, Pero ang alam ko, pangtakot takot lang niya yung naglayasan yung mga drug lord dito sa Pilipinas. Ngayon, nang wala na si President Duterte, bumalik na naman. Andiyan na naman sila ngayon. Continue yung kanilang trabaho, kanyang kailan negosyo. Hindi yeah. nila nakuha yung style ko, sir. Hindi ako magsabi na magbigay ako bounty, ikaw yung kriminal. Criminal ay 50,000. Sabihin ko, ang polis ang bigyan ko, 50,000, sigurado mahuli yan. Kung sabihin mo lang 50,000 doon sa wala. Pero sabihin mo, ibigay mo yung 50,000, no? Oh. Hanapin mo. Pag lumaban, patayin mo. Alam nila yan, kasi dumaan yan lahat sa akin. Instructor ako sa criminal law, pati criminal procedure dumaan sila sa akin either sa klase or lecture. Alam nila lahat. Alam nila lahat kung papaano pumatay ng legal at papaano pumatay ng makukulong ka. Always in the fulfillment of duty when your life is in danger. Alam nila yan pagkapulis ka, hindi lang basta-basta bumaril ka dyan. Only when you are enforcing the law at sabihin mo mag-surrender ka, pag ayaw mo mag-surrender, lapitan mo, you must overcome the resistance pagkadakaputokan kayo. Sabihin, sinasabi ko sa ayas at sabihin ko uli ngayon, ang sinasabi ko sa polis, Huwag kayo umuwi dito sa o mag-report sa akin na may tama ka. Galit ako sa ko, bakit ikaw ang tinamaan? Putang ina. Ano klaseng polis ka na? Alam nila yan. Yan yan, yan sila na puro na dumaan ng chief police yan. Alam nila yan. Ayoko, ayoko, ay Senator, ayaw kong makita yung pulis ko na matay. Kasi naaawa ako sa mga piyuda. Kaya lahat, alam na, ito, nandiyan na, sila lahat. Lahat ng pulis na mamatay sa Dabao, pinupuntahan ko talaga. At yung mga byuda nila, ayan, nandiyan sila, nandito harap-harapan. Yung mga byuda nila, ginagawa ko casual sa City Hall para may pundo lang pangkain. Tanungin mo yan sila isa. Ganun yan. Pag nagsuspende ang pulis, nung mayor ako, wala na yung sildo, ako ang nagbabayad. At pagpabay kaso, ako ang nagbibail band pero kung abusado at kriminal alam nila napapataen ko talaga sila alam nila yan alam ng buong Davao yan wag na tayo magbulahan hindi ako matapang takot rin ako mamatay pero may paraan ako thank you mr president okay so uh <laughs> We appreciate your attendance no we are overtime na po tayo sir ah uh, pasensya na po hindi natin kayang 4 a.m. okay lang uh, uh, okay and then so uh, to the other resource persons or witnesses na hindi po natanung man lang including uh, Muking Muking is it na tama ba kami mo Muking kasi marami nag uh, sasabi baka hindi ka mag-appear but thank you for ano so pasensya na po kayo no we uh, we are we ran out of time for our first hearing Automatic, ano ito na lang. To, uh, uh, Senator, uh, bigyan ko ko kunting panahon, sandali. Kasi ito sir. si Muking, yes, sir. bigay ng pera. Mm. Alam mo ang police, sir, at alam mo yan, ikaw mismo alam mo yan. Yang police, walang pera yan pag-operasyon. Magtanong ka dito ng istasyon. Swildo lang yan sila. May equipment sila. Ganon. May, may police car. Putang ina. Walang gasolina yan. Maniwala ka. magtanong mag ka ngayon. Bas ikaw sa probinsya. Uto sa sir. Walang pang gasolina. I Iwan ko. I'm, I'm not trying to cast aspersyon doon sa taas. Pero ay mga may mga Gasolina, wala. Kung hindi mo bigyan, o oh ito, kung may krimen, may nakidnap, ako, bigyan ko yan sila. Ayan o, oh, buhay yan. Bigay ako sa kanila, si Quinta Gasolina. Pagdating mo doon, patayin mo. So, anong gawin nila? Bigyan mo panahon na lumaban. Kasi yan ang instructor ako sa criminal law, criminal procedure. The only way na hindi kayo makulong and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon na lumaban. Kaya wag mong lapitan doon na ganurid mo. Ngayon, diretso lalo 'di mga hold aper papatay talaga yan Mindanao. So, Maria So thank you Mr. Okay, no, President sir, kayo. in the course of the hearings doon nga natin i-establish eh bakit nga walang pang-operation ang polis? so yun na natin ano yun ang uh, uh, at tatanungin talaga. ngayon natin yan pero we have run out of time for uh, our hearing this uh, uh, kanino kay presidente until now sir okay Until They can now. we Can we excuse the President? Okay. Sige, Mr. President, by uh, by another uh, by unanimous opinion uh, uh position, you are now uh, excused from the hearing, Mr. Thank you for uh, Ayoko, attending. Thank you, sir. Thank you na, sir. We uh, where where there whether you like it or not kasi itong mga itong mga kaibigan nyo po rito, gusto na po kayong iparilak sa president. May gusto uh, ito na kasi yung forum na uh maybe Biligyan ako ng panahon ng Panginoong Diyos na makarating dito. And I can talk publicly. Alam na mga lahat ng mayos yan. Kurang talaga ang suporta. Ang pulis ko, hanggang sweldo lang yan. May pag utos walang gasolina, walang pang-follow-up. Mr. President, uh, uh, Mr. Chairman, Sige. I think it's... Uh... Majority of the members of this committee, Senator Ruben Padilla, Senator Bongo, yes, okay. yes, Your truly, and uh, even uh, Senator uh, Villanueva. I uh, would like to excuse the president yes, okay. from we this we hearing. We suspend so that the president can. Uh, can, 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 uh, can can. uh because there are so many questions that would be left unanswered. We suspend our, our hearing.